Umagang kay ganda mga kamilyonarya kong mommies and daddies. Umaga nga nito nung last Sabado at ito na nga ang mag-ama, nagbibilang na nga ng barya. Araw na nga para i-deposit itong mga barya na naipon namin last year. Actually, nabawasan na nga ito dahil nga ginamit namin nung birthday ni Arkidandan nung Pasko at saka nung New Year. Maliit lang naman ito na halaga pero malaki na nga rin na pandagdag namin sa ipon ni Arkidandan. At alam ko naman na ganun tayong mga magulang. Ang pag-iipon para sa future ng mga anak natin ang palagi nating ginugol. Kaya naman maliit man o malaki yung itatago natin ay malaking tulong na nga rin para sa atin. Ang importante ay paunti-unti ay meron nga tayong naiipon para sa kanila. Kaya naman ito nga dali-dali na nga akong naligo at nag-ayos para nga makaalis na nga rin kami. Syempre gumamit pa rin ako ng Anis Glow Serum para nga ma-achieve natin yung pagiging glass skin. At syempre dahil nga lalabas kailangan nga natin ng sunscreen. Kailangan pa rin nating protektahan ng ating mukha sa sikat ng araw kahit nga malamig ang panahon. Nagtaksi na nga lang din kami dahil meron naman kaming bariyang pambayad kay Manong taxi driver. Charis. Wala na nga akong rubber shoes kaya naman naisipan nga naming tumingin-tingin dito sa may palengke. At sa totoo nga lang ay ngayon nga lang kami nakapasok dito. Ay naapo napakarami palang murang ukay-ukay dito. So nga lang hindi nga damit yung hanap namin kaya ayan nga't nag-ikot-ikot pa nga kami. Ay naapo milyones na yung mga damit namin kaya naman hindi kami pwedeng bumili ng damit. Pero in fairness ha, ang mumura talaga ng mga paninda nila dito. Tatong at may nakita na nga akong shoes pero maliit daw. At ito naman yung gusto ni Daddy Dandan na bilhin ko ay naapo. Hindi ko alam kung saan ko gagamitin to. Rubber shoes sana yung bibilhin ko kaso nga lang ito nga yung gusto ni Daddy Dandan. Para nga daw ngayong taglamig at para nga daw sa tag-ulan o diba advance na ang Daddy Dandan. Pero yun nga lang ay naapo, nakangingina. 1 million mo ton, jasingiran na. Charis. Nadaanan nga rin namin dito si Madam Ami, o diba? Shout out sa'yo, Madam Ami! At pagkatapos nga naming magmaritesan ni Madam Ami, ito nga pumunta na nga rin kami ng Maharlika. Pagkatapos naman ng Maharlika, ito nga we find ways na, ganun. Syempre, kailangan nating mag-deposit para sa future, kasjay. Dumaan nga rin kami dito sa security, kaso nga lang close pala ang security kapag Sabado, o diba? Halatang hindi kami nagbabangko. At dahil nga close ang security, ito nga bumalik na nga lang kami ng Maharlika para nga kunin itong damit ni Daddy Dandan. Inaapo, pinaprint niya yung mga damit niya na binili niya sa akin na buy one take one. So hindi pa nga nagtatapos yung agenda namin for today's video kaya naman ito nga't mamamalingki na nga rin kami ng ulam namin. Siya rin lang naman na nandito na nga kami sa may palengke kaya naman mamamalingki na nga rin kami ng aming ulam. Bangus lang naman yung kinuha namin dyan at saka yung isa pang klase ng isda na hindi ko na alam yung pangalan. Basta bumili kami ng isa pang klase ng isda Jai. So yun, at dahil nga kami ay kambing, ay kailangan din nga namin ng gulay. Hinapo kami lang ba o kayo rin na hindi makakain na walang gulay. So yun nga, hindi ko na nga na-videohan yung mga binili kong gulay tani ay naapo nagrigat tag video. At nung nakita ko nga itong mangga ay naapo naglaway na nga ako. Pati nga ngayon na pag-voice over ko ay naapo. Pero for sure, pati ikaw din dyan na nanonood ngayon, naglalaway ka na dahil dito sa nakikita mo. Paano ba't 15 pesos lang naman kasi yung kalahati? Kaya naman ayan nga't kumuha na nga ako ng 3. Siyempre, sinamahan ko na rin ng alamang. Ay naapo, nag-imasa. O, diba? Parang naglilihi lang ano. Pero syempre hindi. Literal naman talaga nakakalaway kapag nakakakita ka ng mangga.